Ganda, ang linaw. Hindi na siya sa... Saan binili yan? Dito. Saan ka binili mo? Yung bago pati 1,000 plus. Yung bagong labas niya. Last to ano na to yung 2 years ago. Ganda pa ng ano niya. Pahaba. Saan? Ang daming cellphone. Kaya ano? Ang dami niyang Apat. cellphone. Hindi mo ba? Apat ang cellphone niya. Hindi. Diyos ko kaysa naman yan. 10. Yes, we're going to to hotel Pwede ka magbabang sa akin. in Olaya. Dapat OOTD natin. Oo. Sa picture size. Pagpapasok tayo. Ayun o. Yeah, bring you up. Yeah, come on. 그래도 나를 와빠기게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 세상이게 만들어. Guys, we are here in the hotel with my charisma. Ito naman si Beks na pinalimutan niya ang kanyang YouTube. Hello! Ay, ganyan lang siya. Labong ko mo, love it. Dapat mga ganyan lang na, mga ganyan lang yung pag-oo. Diba? Kaya paganahin si V60. Remove tayo na kayo. Dito po. Tapos, doon na naman tayo sa ano. Ito, doon na. Buhay pala siya, ma.
Dito ako sa ano man. Ay, sa red. Yes, I'm here in the red section. Gusto sa pula, ma'am? Ma'am, ang ganda ng vase, oh. Ma'am, picture mo ako dito yung sa naka-green. So, ayan, nandito na kami sa hotel for our check-in. Hello everyone, this Hello. is Ibis. I'm Marvin. Okay, let's go. Itutur kayo sa aming nice room. Okay, girls, follow the leader. Yes. Sino ba yun? Asan na yun? It's 506 guys. Kasi naman yung ano nila. Ganun naman magpabilis. Magandang dinan. Oh, gusto ko. Eh, ito pala. Gusto. Yan mo, Buksan pakita niya mo. na. Perfect siya guys. Pang mayaman. Makikare pa kami dito. Wow. Let's open the door. Yes. Pasok tayo. So, ayan guys, pasok na tayo sa aming room. Yan. Welcome. Welcome to our room. Makalat pa siya guys. Mag-aayos kami ng mga gamit. Tapos ito yung ano, ito yung CR. Ayan. With ano, the walk-in shower. May walk-in shower kami, take note. Pagkatapos, hindi namin alam kung ano to. Ha? Isa bilang gumagawa siya. Kabilang room. Tapos free wifi. Kung gusto nyo magkape, meron siyang kettle. May TV. On yung TV niya eh. Ayan. Kasi magsalita kayo, ma'am. So, okay lang ba yung room natin? Yes, okay lang. Kahit maliit siya pero at least safe siya, clean. Guys, ano kayo, I'm ready for ano po na prepare po ako. I'm preparing po my ready for tonight. Ano natin kung ano ba yung hotel? International o This is local? an international hotel. The name of the hotel is the Ibis Hotel. In Olaya. Olaya. Nandito kami sa Olaya. Olaya Riyadh. This hotel has 2,800 and all over in 92 countries and 13 brands here in Saudi Arabia. Yes. Nice. Ang ganda ng ano namin. Then, you can see the view. Oo. Ayan. If you want to see the view, you want to see. Yes, ganun lang siya. Mabungga pala kung nabili kong ano. Yung hindi siya nakakahiya talaga pag ano. Yung isa kasi may nabili kong gimbal. Ang laki, ma'am. Tsaka hindi siya nagalaw. Hindi kasi nilak ko siya rito, ma'am. Pag ilak ko siyang ganon, Hindi siya nagalaw. ayan, nagagalaw na siya. Ayan siya. Yes! Oh my God. Ay. Already na siya. Turn, no? Ano mabilis ka? Turn is my old TV. Yes. Turn. So guys, just all for now. Then magpapahinga lang kami for a matter of 3 hours to refresh ourselves. Kasi tingnan mo, nangarag na. Kasi pag hindi kayo matutulog, ngarag plus narag equals chakarag. Chakaragrag. Tsaka na.